Hi guys! So welcome again to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay magluluto ng ampalaya con carne. So for our ingredients, so tayo po ay gagamit ng ampalaya. Yung ampalaya po, bali nirub ko na siya sa salt para po mabawasan yung bitterness niya. Then kailangan din po natin ng beef. Bali pinalambot ko na po siya. And kinat ko po siya into small cubes. Pero pwede nyo rin po siya i-cut into strips. Then, kailangan din po natin yung pinagkuluan ng beef, cornstarch, garlic, onion, oyster sauce, and black pepper. So, first step po, tayo po yung magigisa ng sibuyas. Then, bawang. So, after po, lagay po natin yung ating beef. Timplahan lang po natin ng konting soy sauce. Then, next po, lagay po natin yung ating beef stock. So, takpan lang po natin at hintayin po natin kumulo. So, yung kumukulo na po siya. Lagyan po natin ng pepper. And yung ating pong cornstarch para po siya lumapot. And then, lagyan na po natin yung ating oyster sauce. Then, last, lagyan na po natin yung ating ampalaya. Huli ko pong nilagay yung ampalaya kasi iniwasan po natin na ma-overcook yung ating gulay. So, ayan. Tatakpan lang po natin ulit for another 2 to 3 minutes hanggang sa maluto lang po yung ating gulay. So, after 3 minutes, ayan na po siya. So, pwede na po natin patayin yung apoy. So, ayan. Ready na po ang ating ampalaya con carne.